Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 6 na kaso ng COVID-19 Delta variant na itala sa Central Luzon. Mas pinahigpit na health protocols ipinatupad. 24 na barangay sa Masantol at Macabebe, Pampanga, binaha. Kabuhayan ng mga residente apektado na. Higit 15 pamilya sa Zambales inilikas dahil sa baha at pagguho ng lupa. At Pampanga may pinakamataas na irrigation development sa Central Luzon ayon sa National Irrigation Administration o NIA. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Binahang 24 na barangay sa coastal towns ng Masantol at Macabebe sa Pampanga dahil sa walang puknat na pag-ulan, bunsod ng habagat. Ang ilang negosyo, perwisyo rin umano ang inabot. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Nagmumukmok at literal na lugi sa negosyo ang furniture shop owner na si Evelyn Usi mula sa Barangay Santa Rita, Macabebe, Pampanga. Aminado siyang tumumal ang kanilang negosyo dahil sa pandemya. Ngunit mas humina ang bentahan dahil sa tubig na nakapalibot sa kanilang furniture shop. Wala na raw kasing nagtatangkang mamili pa sa kanilang lugar dahil sa baha. Perwisyo. Umihingi lang kami sa mga kapatid namin sa abroad, kaya kami nakakaraos. Ilang araw na rin umanong babad sa baha ang paa ni Mang Cipriano. Kung hindi naman umano siya lalabas ng bahay ay wala naman silang kakainin. Panawagan namin sa kinaukulan, patambakan na kagad itong karsada nito para hindi namin linulusong na ganyan. Batay sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, 24 na barangay na sa Masantol at Macabebe ang lubog sa baha. Sinabayan pa ito ng high tide na lalong nagpataas ng tubig sa lugar. Noong 2018, sinimulan na ng Department of Public Works and Highways ang 6.15 billion peso flood mitigation project sa mga low-lying areas ng Pampanga. Kabilang na riyan ang mga bayan ng Minalin, Santo Tomas, Masantol at Macabebe. Kabilang sa proyekto ang paggawa ng mga kanal at dike. Ayon sa DPWH, on track naman umano ang proyekto na inaasahang matatapos sa March 2022. Rainiel Pawid, CLTV News. Dahil sa walang tigil na buhos ng ulan, dala ng habagat, binaha at nagkaroon na ng pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng Zambales. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan, lumikas na sa kani-kanilang tahanan. Samantala, siniguro naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na maiiwasan ang hawaan sa mga evacuation center sa oras na dumagsa ang mga gagamit nito. Nagbabalik si Rainiel Pawid. Dahil sa 5 araw na walang tigil na pag-ulan, 11 pamilya mula sa Sitio Pagong, Barangay Balaybay sa Castillejo, Zambales ang inilikas. Pansamantalang nananatili sa evacuation center ang mga apektadong pamilya. Inaabisuhan naman kinauukulan ng nasa 100 pang residente sa lugar na huwag nang hintaying tuluyang tumaas pa ang tubig bago lumikas. 3 pamilya naman sa Barangay Burgos at Barangay La Paz sa bayan ng San Marcelino ang sapilitan ng inilikas ng Local Disaster Office. Ang mga inilikas na residente ay nakatira sa gilid ng irigasyon na malapit ng umapaw. Kaya naman kahit madilim na isinagawa pa rin ang forced evacuation sa lugar. Sa Olongapo City, 3 pamilya naman mula sa Barangay Kalaklan ang inilikas din. Sila ang mga residente sa landslide area kung saan binabantayan din ang posibilidad ng pagtumba ng mga puno na nasa itaas na bahagi ng kanilang mga bahay. Kasalukuyan naman ng nananatili ang 2 pamilya sa kani-kanilang mga kamag-anak sa ibang lugar, habang sa evacuation center naman nagpalipas ng bagyo ang isang pamilya. Dahil nga sa banta ng COVID-19 transmission, iniutos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Zambales ang one room, one family policy sa mga evacuation center. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 6 na kaso ng COVID-19 Delta variant na itala sa Central Luzon. Mas pinahigpit na health protocols ipinatupad. At roadworthiness test sa mga private motor vehicle inspection center, balik mandatory na. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. 6 na panibagong kaso ng COVID-19 Delta variant ang naitala ng Department of Health sa gitnang Luzon. Bukod sa minimum health protocols, doble higpit na rin ang mga local IATF sa rehiyon upang hindi na kumalat pa ang mas nakahahawang strain ng novel coronavirus. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Nitong July 22, inanunsyo ng Department of Health na may 12 bagong kaso ng COVID-19 Delta variant sa bansa. Ang Delta variant ay ang strain ng novel coronavirus na 2 hanggang 4 na beses na nakahahawa. 6 sa mga bagong kaso mula sa gitnang Luzon. Hindi naman na tinukoy ng kagawaran ng partikular na probinsya ng mga nagpositibong pasyente na pawang recovered o gumaling na. Ang Pampanga IATF isolation ng mga outsider o umuuwi sa probinsya ang tututukan. Ito'y lalo na sa mga galing sa ibang bansa kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Hindi umano ito diskriminasyon bagkus bahagi ng doble pag-iingat. Nananawagan naman si Pampanga Governor Delta Pineda na ipagpatuloy ng mga kabalen ang konsepto ng household lockdown. Ito'y kung saan kahit kapamilya ay hindi mo na pinahihintulutang bumisita sa mga kamag-anak. Ituloy ho natin ang pag-iingat natin sa pamilya natin, paghihigpit sa lahat ng pumupunta sa pamamahay natin, ituloy lang po natin. Plano na ring ibaba ng Pampanga sa barangay level ang rollout ng vaccination upang mapabilis ang proseso. Sumasailalim na rin sa training ang ilang vaccinator na tutulong sa oras na dumating ang maraming supply ng bakuna. Samantala, ayon kay Bataan Governor Abet Garcia, malaking tulong ang paghihigpit ng border kung saan sasalain sa essential travel ang makapapasok sa lalawigan na nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa Tarlac naman, isinasailalim ang mga returning Filipino sa double RT-PCR test bago tuluyang makapanatili sa probinsya. Negative RT-PCR test result naman ang mandatory requirement ng Zambales para sa mga nais pumasok sa probinsya. At sa oras na magpositibo ang isang turista o outsider habang nasa Zambales, mandatory rin na dadalhin sila sa designated COVID hospital ng lalawigan. Sa Aurora, ibinaba ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista. Maliban sa mga negative RT-PCR test result, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ang lahat ng bisita. Ang Bulacan naman na bahagi ng NCR Plus Bubble at ang probinsya ng Nueva Ecija pinabibilis na ngayon ang rollout ng bakuna kontra COVID-19. Samantala, isang advisory naman ang inilabas ng Department of the Interior and Local Government Region 3 upang ipaalala sa lahat ng mga kinuukulan ang implementasyon ng minimum health standards bunsod ng kumakalat na COVID-19 Delta variant. Rainiel Pawid, CLTV News. May basbas na raw ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang mandatory roadworthiness inspection sa mga sasakyan ayon sa pamunuan ng Quick Private Motor Vehicle Inspection Center sa Angeles City. Batay sa Memorandum Circular ng DOTR, sa darating na July 26 na o sa Lunes ang enforcement ng nasabing patakaran na minsan ang tinutulan ng publiko. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa isang eksklusibong panayam sa CLTV News, walang agam-agam na sinabi ni Romeo Jun Hilomen, ang General Manager ng Quick Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC sa Angeles City na muling gagawing mandatory ang roadworthiness test sa kanilang pasilidad. At gaya umano ng tinitindigan na legal opinion ng abogado ng gobyerno o ng Solicitor General na ayon daw sa batas ang kanilang operasyon. Mismo ang Office of the Solicitor General ang nagpahayag na ang legality ng PNVIC ay legal. So kami as a PNVIC operator, naniniwala na legal ang pinasukan namin na hanap buhay. Kaya wala na kaming para hilingin pa kung tanungin kung anong regarding sa legality. So base sa nabasa namin at sa memo na ipalabas, legal ang pinasukan namin. Sinabi ni Hilomen na siguradong sigurado siya na taliwas sa naunang mga pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte na lifted ang mandatory roadworthiness test makarang umusad ang mainit na investigasyon sa Senado. Iyon ay dahil sa Memorandum Circular Number MC-SC 2021-02 ng Department of Transportation o DOTR na pirmado ni ASEC Artemio Tuason nitong July 5, 2021 na nakasaad
na required ng sumailalim sa inspeksyon ang mga behikulo na sakop ng Geographical Area of Responsibility o GAOR ng LTO District na may PNVIC operation. Base po sa aming sa organisasyon, may 15 days 15 araw bago ho ito ma-implement. So na-publish po ito sa national publication, which is a major newspaper noong July 12. So meron nung 15 araw, so possible either next week na po talaga ay mapapatupad na po. Hanggat wala pa ho yung GAOR, kami po ay naghihintay lang sa GAOR kung may ilalabas nila within this day or next week. Parehong presyo na gaya ng sinisingil na mga Private Emission Testing Center o PETC na naglalaro sa 600 piso ang isisingil umano sa mga sasalang sa roadworthiness test sa mga PNVIC. Wala rin umano itong re-inspection fee sa mga babagsak. At pagmamalaki ni Hilomen, handa silang tumalima sa utos ng Pangulo na habang bagsak ang ekonomiya dulot ng pandemya, ang presyo ng kanilang serbisyo hindi magtataas. Ang presyo po ng 600 para sa amin, tatagal po ito dahil po sa kondisyon ng ating ekonomiya right now. Alinsunod sa kautusan ng ating Pangulo, kami po ay tumatalima sa kanyang utos. Sa punto ng isang investor ng PNVIC, mali ang usigin umano sila sa limitadong reklamo na nakarating sa Senado. Dapat anyay nakita rin ng mga mambabatas ang realidad na mas marami ang mga pumasa at talagang roadworthy ang kanilang mga sasakyan. Alam naman ho natin na malapit na talagang eleksyon. So lahat to mahilig sumakay sa panahon ngayon. Pero kung titingnan po natin, yung mga sa 1,000 na testo natin, may isa nagrereklamo. Pero pwede naman ho natin masagot yun ng maayos. So para ho sa akin, sa that's 0.01% kung titingnan mo natin na nagrereklamo. Sa atas ng DOTR, hindi naman umano mawawalan ng kabuhayan ng mga existing na Private Emission Testing Center o PETC owner na apektado ng mandatory roadworthiness inspection ng mga behikulong nasa 4,500 kg weight. Ayon kay Hilomen, ang mga truck o malaking behikulo ay maibibigay naman umano sa kanila. Tiniyak naman ni Hilomen na hindi na mauulit ang mga naging problema noong una silang mag-operate kung saan napakaraming sasakyan ang nakapila sa iisang testing center dahil aayusin na raw nila ang scheduling. Samantala, ibinalita din ni Hilomen na dito sa Pampanga ay magiging 3 na ang PNVIC Center. Bukod sa Angeles City, ay magbubukas na rin umano ang sa syudad ng San Fernando at sa bayan ng Lubao. Ako yung una, pangalawa yung ating kaibigan sa Chick, sa Lubao, nakakanoy along the highway. Tapos ang San Fernando in front of the Vista Mall, sa likod doon ng yung Honda doon sa may San Fernando, harap ng Vista Mall. Doon lang meron nung mag-ooperate na rin doon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Pampanga may pinakamataas na irrigation development sa Central Luzon ayon sa NIA. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Higit 4,000 magsasaka sa ikalawang distrito ng Pampanga ang makikinabang umano sa Porac-Gumain River Irrigation System. Isang proyekto ng National Irrigation Administration o NIA, katuwang ang Japan International Cooperation Agency. Ayon sa NIA, ito ay kabilang sa mga proyektong ipinagmamalaki ng Administrasyong Duterte na hindi naantala sa gitna ng pandemya. Narito ang report. Tinatayang higit 4,000 magsasaka umano sa ikalawang distrito ng Pampanga ang makikinabang sa rehabilitasyon ng Porac-Gumain River Irrigation System na may sukat na higit 3,000 hektarya ayon kay Engineer Josephine Salazar, Regional Manager ng NIA dito sa Central Luzon. Ito'y bahagi ng higit 88.24% irrigated farmland sa naturang lalawigan. Managed to irrigate a total of 46,308.93 hectares.
Bahagi ang proyekto ng loan agreement ng bansa sa Japan International Cooperation Agency o JICA na nagkakahalaga ng higit 100 milyong piso. This was made possible to NISRIP, funded by JICA, amounting to 171.97 million. Nagpaiba-iba raw ang direksyon ng mga waterways sa probinsya dahil sa pagbabago ng topografiya bunsod sa pagputok ng bulkang Pinatubo noong 1991. Kaya ang naging hamon sa kanila na sa loob ng halos 3 dekada ay kung papaano maibalik ang irrigation system sa probinsya. So wala pong berdeng makikita dito sa Pampanga, kundi tinatawag nga po itong Lahar Country. So ngayon po, malugod kong ibinabalita sa inyo na ang Pampanga ay ang meprong pinakamataas na irrigation development sa buong Region 3. Present sa turnover ceremony ng Porac Gumain River Rehabilitation Project si NIA Administrator Retired General Ricardo Visaya. Anya, ang pagkumpa sa maliit na proyektong pang-irigasyon ay hawak ng lokal na pamahalan dahil na rin sa malaking budget share na kanilang makukuha. Yung Mandanas ruling, wherein some of the functions of the national government will be devolved to the local government. So ang ibig sabihin nun, yung mga maliliit na projects namin or irrigation system namin, like yung itong sinasabi nating mga communal irrigation system which is about less than 1,000 hectares, ay ibibigay na natin sa local government insofar as pag-maintain, pag-operate, pag-supervise, sila na. Yung Porac Gumain River is part of the national irrigation system. So mas mabigyan natin ng pansin ang mga ito ngayon. Isa raw sa mga kinahaharap na hamon ngayon ng NIA ang reintegration ng mga irrigation at flood control project gaya ng mga dam at water reservoir dahil hindi umano ito naisali sa pagpaplano. We have dams, no? We have dams. Now, sorry to say na during the previous administrations, ang ating dams were all designed without any flood control function, except Pantabangan at saka yung mga ginagawa natin ngayon sa Iloilo, yung Halaor. All others ay walang flood control function. Like for example, the Magat River. The Magat Dam, walang flood control yan. Matatanda ang minsan ng naging rekomendasyon ni Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center Chief Hydrologist Hilton Hernando na dapat maisalang-alang ang flood control function ng mga dam at water reservoir upang liban sa supply ng tubig, maging kapaki-pakinabang din ito sa flood mitigation sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.